Hi guys! My name is Kenny and welcome back to my YouTube channel. Napansin ko na medyo matagal na yung huling affordable makeup tutorial na ginawa ko dito sa channel ko. Kaya naman today guys, ang gagawin ko is an affordable glam makeup look using products under 200 pesos. Sobrang excited ako kasi most of the products na gagamitin natin today are actually my favorites. So, eto yung mga items na gagamitin natin. I swear guys, ang dami kong favorites dito sa mga gagamitin natin. But unfortunately, pagdating sa base, actually hindi ko siya ganun kagusto kasi hindi ganun kaganda yung coverage niya, but I have no choice kasi eto na yung pinaka-affordable na base product na meron ako. Eto lang yung under 200 pesos, kaya pagtsagaan na lang natin siya. Before we proceed with the rest of the video, if you guys are new to my channel, make sure to click the subscribe and bell button para ma-notify kayo kapag may bago akong videos. Anyway guys, if you want to know kung anong makeup look yung magagawa ko using products under 200 pesos and kung gusto nyong malaman how I feel about all the items na gagamitin natin today, just keep on watching. To save time off camera ko na lang ginawa yung kilay ko kasi alam niyo na yun guys, di ba? I hate doing my kilay in front of the camera, but yung product na ginamit ko today is itong Careline Best Brow Liner, and kung hindi ako nagkakamali, yung shade na gamit ko is Taupe. Unfortunately, hindi ko masabi kung tama nga ba siya kasi hindi nakalagay sa packaging yung shade niya, but ilalagay ko na lang sa description box kung anong shade man to. But ayun nga, I like this one kasi it's very pigmented, it's easy to use, perfect for everyday. So kung baguhan kayo sa makeup and naghahanap kayo ng affordable na pangkilay, eto guys, I highly recommend this one. I'm very sure na magugustuhan nyo siya, and eto yung swatch niya. As you can see, medyo grayish yung undertone niya. Hindi siya warm, kaya sobrang perfect niya if you have dark hair kagaya ko. And what's great about this one is that may kasama siyang spoolie sa kabilang side, kaya hindi nyo na kailangan kumuha ng ibang tools kapag ginagamit nyo siya. So, ayun, for me, super duper love this one and I highly recommend this. To prime my face, yung gagamitin ko today is itong Quick FX and No Shine Mattifier. So, etong primer na to guys, I really like kasi for its price, sobrang sulit na siya. It does the job really well. Tapos, talaga nakaka-mattify siya ng skin and nafe-fill in niya yung pores. Kaya kung ang problema niyo is yung visible pores and oily yung skin niyo, eto guys, Quick FX No Shade Mattifier, I'm very sure na magugustuhan niyo siya kasi wala pa siyang 100 pesos tapos ang dami niya laman, sulit na sulit yung pera niyo dito. Unfortunately guys, wala akong magandang under 200 pesos na base or foundation, kaya today yung gagamitin ko is itong Careline Oil Control Liquid Makeup, and para magkaroon siya ng konting coverage, ang gagawin ko is hahaluan ko na lang siya nitong Careline Brighten Stick kasi eto guys, etong liquid makeup, sobrang sheer niya, as in wala siyang coverage. Kaya if you have parang mga skin imperfections, hindi niyo siya magugustuhan kasi wala, hindi niya nako-cover yung mga yon, yung mga chismis sa face. But kung ang hanap niyo lang naman is yung para mag-even out ng skin tone niyo, feeling ko carry na siya. And as you can see, ang puti pa ng color niya for my face. So, pagtsagaan na lang natin siya. Medyo nakaka-stress kasi diba, gusto ko maging sobrang bongga ng look but hindi maganda yung base. Pero don't worry kasi may ibang products pa naman tayong gagamitin para medyo magkaroon siya ng coverage. Anyway, to add more coverage sa skin, subukan nating mag-apply nitong Careline Brighten Stick and let's just see and hope for the best. Hopefully kahit pa paano may ma-add naman siyang konting coverage and medyo gumanda yung base natin. But right now, hindi na ako masyado nag-expect kasi lahat ng products na gagamitin natin are under 200 pesos. So, may chance talaga na hindi maging sobrang bongga ng itsura niya. But don't worry kasi gagawa natin siya ng paraan. Akong bahala. Ayan guys, feeling ko right now medyo umokay na yung itsura ng base natin. It looks decent na, hindi ganun kabongga pero carry na. Ngayon naman ang gawin natin is i-highlight natin yung highest points ng face using a concealer para mas magmukha siyang fresh and maaliwalas. So, yung product na gagamitin ko today is yung isa sa mga favorites ko, which is yung SanSan High Definition Concealer in the shade Natural. I feel like nasabi ko na many times yung feeling ko about this concealer, but kung bago kayo sa channel ko, I actually like this concealer kasi guys, for its price, sobrang sulit na siya dahil maganda yung coverage niya. So if you have oily skin, okay naman siya guys, kaya lang mabilis siyang mag-crease, kaya dun sa mga areas ng face nyo na ayun, palagi nagki-crease, I suggest na medyo kontian nyo lang yung gamit kasi pag napadami, nagiging cakey siya and hindi maganda yung finish niya. So be careful lang kapag ginagamit nyo siya. But overall for me, sobrang okay na okay siya. Sulit na sulit guys, I swear. Tapos, since pigmented nga siya, a little goes a long way. Kaya
Yung isang pen, matagal siyang maubos guys. Yung akin parang mahigit ano na to. Pangalawang bili ko na to eh. Parang mahigit ano na siya sa akin. Parang 6 months I guess. Although hindi ko naman siya ginagamit everyday kaya hindi rin matagal maubos or hindi mabilis maubos. But oh my god, I'm so lutang. I'm so sorry guys. I don't know what to say. Sobrang lutang ko today. Basta guys, maganda siya. Para iset yung areas ng face ko na nilagyan ko ng concealer, yung gagamitin ko is Nichido Final Powder in the shade Creamy Glow. So, etong product na to guys, feeling ko hindi niya na kailangan ng introduction or any explanation kasi ang daming may gusto sa kanya. Even I actually sobrang bet na bet ko. So, ayun, ilagay na lang natin siya sa face and huwag na tayong masyadong chumika pa about this product kasi medyo marami-rami na rin siya exposure dito sa channel ko. Kota na siya, kaya quiet muna tayo ngayon. Para naman sa mga areas ng face ko na hindi ko nilagyan ng concealer, yung gagamitin ko is itong EB Matte Away Cake in the shade Fair Oriental. And I like this one guys kasi nakakapag-add siya ng coverage kapag nilagay nyo sa skin. Kaya kapag ka, feeling nyo hindi ganun kaganda yung coverage ng foundation na gamit nyo, eto guys, gamit lang kayo na to. Sobrang okay na. Hindi ganun kakapal yung coverage na nabibigay niya pero carry na din kasi kahit pa paano, medyo niya naman. Nabibigyan niya ng ganap yung mukha. So, bonggang-bongga to guys. Tapos affordable din siya and perfect siya if you have oily skin kasi medyo nakokontrol niya yung oil. Hindi totally but kahit pa paano, nakakatulong naman siya sa pagtanggal ng oil. Kaya this one guys, sobrang bongga. Since wala naman akong balak mag-bake, tatanggalin ko na rin yung nilagay ko sa under eye kasi baka maging sobrang dry niya. So, ayan. Mag-add na lang tayo ng mag-add ng powder kasi wala naman tayong choice dahil nga hindi maganda yung ginamit nating base. So ngayon naman guys, ang gagawin natin is ibabalik natin yung kulay sa face because as you can see, medyo maputla siyang tignan and yung product na gagamitin ko is itong Bilena Contour Duo in the shade Medium and this one guys I like kasi perfect siya for everyday. Medyo warm lang yung kulay niya kaya you have to be careful kapag ginagamit niyo siya dahil ayun, medyo orangey yung color niya but kapag konti lang naman yung nilagay niyo sa face, okay na okay siya guys. Maganda yung kulay niya. Tapos eto parang 160 something lang siya. Super duper affordable, very pigmented. A little goes a long way kaya eto guys, sobrang magtatagal siya sa inyo, I swear. Sobrang sulit na sulit din yung pera niyo dito sa product na to. So as always guys, ang ginagawa ko is nilalagay ko lang siya sa outer perimeter ng face kasi doon naman ako normally talaga naglalagay ng pang-contour. Tapos pagdating dito sa cheeks, feeling ko medyo dadagdagan ko siya ng konti kasi nga eto na rin yung magiging parang pang-contour natin dahil wala tayong affordable na bronzer. Medyo expensive, lagpas 200 din yung ibang bronzer na meron ako. So, ayan, eto na lang din yung gagamitin ko for my contour. Feeling ko guys, medyo naparami yung bronzer na nilagay ko sa forehead. Kaya ang gagawin ko is, babalik lang ako sa powder tapos i-apply ko lang siya on top para medyo maging parang blurry yung effect niya. Parang veiling yata yung tawag dito. I'm not entirely sure. Pero napanood ko kasi kay Jeffree Star na kapag ganon, kapag medyo napaparami yung pang-contour niya or bronzer, bumabalik lang siya sa powder tapos ina-apply niyo yun on top para medyo maging, ayun nga, blurry yung effect niya and hindi siya ganun ka-intense. So, subukan natin siya. Since hindi naman ganun ka-intense yung contour na ginawa ko, ang gagawin ko na lang din is yung same powder yung gagamitin ko na panglinis ng contour. So, what I'm gonna do is magpipick up lang ako ng product tapos ipapress ko lang siya dito sa may hollow ng cheeks ko and mag-hope lang ako and pray to Jesus na sana maganda yung kalabasan niya. Pero feeling ko naman guys, scary siya kasi ayun nga, hindi naman sobrang intense. So, para mas magmukha lang prominent and short ng konti yung contour, eto na lang powder yung gamitin natin. Since yung eyeshadow palette na gagamitin ko mamaya, wala siyang matte colors na pwedeng gamitin pang transition. Yung gagamitin ko na lang for my eyes as my transition is itong same na pang contour na ginamit natin. And para i-apply siya, ang gagamitin ko is itong E04 Rounded Blender from Ate Ann Clothes. So, i-apply na natin siya. Ngayon naman guys, para gawing mas intense pa ng konti yung transition color and mas maging warm pa siya, yung gagamitin ko naman this time is itong Careline Starlight Shade Blush and yung brush na gagamitin ko para i-apply siya is itong E05 brush. So, pick up lang ako ng product and eto naman, ilalagay ko lang siya directly sa crease. So, ganyan lang and again, ang gagawin ko lang is i-build up ko yung color hanggang sa ma-achieve ko yung gusto kong intense or darkness ng eyeshadow. To cut the crease, yung gagamitin ko is yung same concealer na ginamit natin kanina pang highlight ng highest points ng face.
For my lid color, yung gagamitin ko is itong Careline Packet Eyeshadow in Midnight Magic. So, yung shade na gagamitin ko from this palette is itong blue shade na to. Tapos, i-apply ko siya using my Zoeva 237 Detail Shader Brush. Unfortunately guys, hindi siya ganun ka-pigmented. I mean, kapag binuild up niyo yung color, okay naman siya. Nag-show up siya, kaya lang kapag ka one layer lang, medyo parang bland yung color niya. Hindi siya ganun ka-intense, kaya kailangan talaga i-layer nyo siya para maging sobrang intense and mag-pop yung color. Pero for its price, kung di ako nagkakamali, parang 85 pesos lang to. Basta less than 100, okay na siya guys. Especially kapag beginner kayo, perfect guys. Pasado siya. Pasok na pasok. Ngayon guys, ang gagawin ko is, babalik lang ako dito sa contour shade and what I'm gonna do is, i-apply ko lang siya sa outer part nung may lid color para mas maganda yung transition niya. Mas soft and diffused kasi kung hindi guys, masyadong harsh and hindi siya ganun kagandang tingnan. For mascara, yung gagamitin ko today is itong Careline Go Long Mascara and this one guys, it's not the best but it's not the worst as well. Okay lang siya for me. For my lash line, yung gagamitin kong eyeliner is itong Careline Graph Ink Liner and this one guys, sobrang love na love ko kasi it's very pigmented, black na black yung color niya and naglalast buong araw. To save time, off camera ko na lang gagawin yung left eye ko and maglalagay din ako ng false eyelashes and by the way guys, yung lashes nga palang gagamitin ko is itong Miniso 3D lashes which is one of my favorites. For my waterline, yung gagamitin ko is yung favorite kong black pencil which is yung Nichido Eye Contour Pencil in the shade Blackest Black. Para medyo maiba guys, ginawa ko na lang winged yung liner na nilagay ko and I'm very sorry kung off camera ko siya ginawa kasi guys, hindi ko siya kayang gawin in front of the camera. Sobrang nakaka-stress and feeling ko nga hindi siya pantay but it is what it is. Feeling ko naman medyo decent siyang tignan so pabayaan nyo na. To smoke out the lower lash line, ang gagawin ko is babalik lang ako dito sa Careline Starlight Shine and i-apply ko siya sa lower lash line using a small blending brush. To add color to my cheeks, yung gagamitin ko is itong SanSan blusher in the shade Pink Blush and this one, sobrang gusto ko to guys kasi it's very pigmented. It looks natural kapag nilagay sa cheeks, mabilis i-blend tapos kapag dinab nyo yung brush, hindi siya powdery guys, as in, super ganda ng formula niya. To highlight the highest points of my face, yung gagamitin ko is itong Careline Strobe Stick and eto guys, nagawan ko na siya ng video review so ililink ko na lang sa description box yung link ng video na ginawa ko for this one. For my lips, yung gagamitin ko is itong Kyemerut from Vice Cosmetics. This is the finished look guys. Overall para sa akin, okay naman yung kinalabasan ng makeup guys. Satisfied naman ako pero feeling ko mas bobongga pa siya kung mas maganda yung base natin. But for 200 pesos na base, feeling ko guys, ayan, okay naman siya, hindi na masama. I honestly don't have anything much to say para sa video na to but I'm hoping na sana, as always guys, na-enjoy nyo yung video na ginawa ko. Of course, if you guys enjoyed watching, don't forget to give this video a thumbs up. Subscribe to my channel if you haven't already para ma-notify kayo kapag may bago akong uploads. Thank you guys so much for watching and I will see you all on my next one. Bye guys!